Ay na. Nakalamlamin. Kunayo hanak sa nga rumuwa nga nakakastoy niya. Ichal challenge yo. Kunayo ang kaya nga rumuwa nga nakawig. Ay na. Siyak pa ay napagkortaan aramidak amin. Kasjay. Rinmuarak nakakastoy di shopping center. Amom, kumikita amin nga tao kanyak. Kunada siguro, ano nga klase nga animal. Ang slap na nagupro pa nga bakula. Dito yung aramidak nga right ko. Anyway, basta feeling positive lang. Tao rin niya tikwa. Ray no, rumor kang nakapangpangit ka nga awan make-up mo. Bay amo nang yati ibagada kanyam, di ba? Dahil tanga ruti-rupam, apay masabalyam, ayan, no, agrupa ka nga dungis. Nga baka, awan masabalyan dahi ta, talaga kastan, tirupa. Anyway, short video, tapno na ka maibangga, nakamatiliw, ikat konday toy. Ito. Sige, tour tayo lang, tour. Kastoy tayo, ag-tour tayo. Aduti tao. Di ba? Kunayo siguro o gumatangak mati usar ko tata. O dahil ta. Masapong ag-alaang. Tani, nakadadaan amin lagi pantikas kadabrang. Agsa nga pulong nga tawundan. Kat kasapulan nga masukatan kasjay.